What's up guys? I know it's summer na and I think a lot of us are really thinking of the best dessert na pwede natin gawin this summer, right? That's why, syempre hindi mawawala ang graham cake sa mga options natin. And this video is really for you kasi ginawan ko siya guys ng twist. But for sure, you will watch until the end, di ba? So, sa mga bago pa lang sa channel ko, my name is Evap and you're watching Guyz TV. And since nandito ka na rin naman sa channel ko, I'm inviting you to please subscribe in my channel and please like or dislike sa video ko if nagustuhan mo or hindi mo nagustuhan. And of course, after watching the video, pwede ka rin mag-comment sa comment section, pwede ka rin maglagay ng suggestions mo para at least na-feature ko yan sa next video ko. Alright, so simulan na natin ang paggawa nitong video recipe na to. Fruit cocktail graham cake coming up. Hello guys, isa sa mga share ko dito sa vlog ko is sharing my simple and short recipes, especially dessert. So, isa sa mga favorite dessert ko is graham cake talaga ever since. So, isi-share ko sa inyo kung paano gawin tong napakasarap na fruit cocktail ref cake. Alright, so nilagyan natin to ng twist. Conventionally, originally, ano lang siya, condensed, evap, mango, and something like that. But this time, we are making a twist. Nilagyan natin siya ng fudgy bar. So, mas lalo siyang sumarap. And at the same time, hindi tayo gumamit ng condensed and evap. Gumamit tayo ng cremdensada. Mas lalong masarap. So, if you want to know how to do this, just keep on watching. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin ngayon guys sa paggawa natin ng cremdensada mango graham cake. Ito yung chilled na minix ko na kanina. Yung hinand mixer natin kanina, yung cremdensada, 2 cans. Ito naman yung fruit cocktail. Syempre, hindi mawawala ang graham crackers. Dalawa yan. And then, ito na yung twist natin, fudgy bar. Lalagyan lang natin siya ng fudgy bar para at least konting sweet. And syempre, hindi rin mawawala ang mango. 2 mangoes are enough. Okay? And syempre, prepare ka na rin ng pwede mong paglagyan. Yan, so gagamitin natin siya ng hand mixer guys para ma-mix natin ng mabuti yung cremdensada na chinilled natin. So, ano lang, slow lang muna. So, habang para bumoble yung size ng cremdensada natin. Alright guys, medyo floppy na siya. So, pwede na to. Konting beat na lang, pwede na to. By the way, nilakasan natin siya. Ginawa natin siya ng 3. So, pwede na to. Pwede na natin i-stop yung pag-beat. Papansin niya medyo floppy na siya and smooth na rin siya.
have it, guys. I hope you like that dessert recipe, and I'll see you in my next vlog. Bye!